Ayan na. Tara. Siya nagutay sa Ano na din na siya isa ninay sticker pa? Ha? Ano na siya isa ninay sticker? Wala ba siya? Wala siya sticker lang ito. Ari day pa itong kami pa. Ang gilayon ba? Para sa kawit. Layo pa tuburan pa. Iwag tuburan. Natupo ato. Yung